Makas asawa ko unay ng Andres. Masasawa ka nga talaga. Sige, nukinita kami ito ni Kwa. Kano kaya mo tawagan? Tawagan? At dagami di pa kamamok kanyam. Nagwapo ato. Mapangkanot to. Sigurado makasawa ka. Kuryosak lang mata sa babae ti kadwam. Babae, kung kunam, mahit kita mga tayo. Nagdadakkel, ditakyag na. Sigurado, no, sinipangol na kata. Makumatos na nga dago. Suruang ka, makasano pa may am. Wow! Sima, huwag kang dago sa'yo, tapos si pagumong. Kagaday? Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Nay, punong takal na kaldingan. Takal tacan mo. Sa talo ti may anak mo ah. Saan lima? Takal kan. Ando. Kampay maramid. Buisit. Pati tamanggaw, ang bunga na. Puni nila kita ang maldawan. Ay. Kasano nga tato yun? Ininom siguro aja glow tayo, so nagpudaw ka. Ang gusto sa bama. Di ba ka, Jay ah? Sino, di ka doon na? Katawad naman. Makas asawa ko unay ng Andres. Sa dabok na. Masasawa ka nga talaga. Sige, nukinita kami ito ni Kwa. Ni Erika. Ay taga Kwa, Pangasinan. Ipahakwak kanyam, ipasawa kanyam ajay. Sige pala ajay. Nagiptay mo ito ng Andres? Taga Pangasinan tayo. Madanagang ka. Nagkasidig ta Pangasinan. Kano kaya mo tawagak? Tawagam? Kanta-kuntak ko kanya na. Giman. At Kwa. Katungtong diretso na. Sakti mang katungtong. Limpay ka mamu, si ka mang katungtong. Okay. At dahil ko pa ya. Bagamat ananano sa akin. Sakti yung dumiskarte, makasawa kan. Suruan na mo gamin eh. At agri. Hello. Erika. Si Kwantaw, si Andres. Okay. Asan ka ngayon? Nice. Ay, ayun, Ilocano kaya. Sorry. At inaya mo tata. Nagpasyar ka? Rata ka balay? Awa, nagtabalay. Ano tuyak taltalog? Tuitak ko nga ka siya. Agdamag ka latatan. Okay. Ado mo nakatambay ta ko ata igi kalsada. Taurain ka tao. Wow. At dagami di pa kamamok kanyam. Nagwapo ato. Woy. Ati ti hard trap ti ayam eh. Sige. Taurain ka. Agdamag ka latatan. Amo dato dakkel nga kasya ti ko ti taltalaw. Ana? Sige. Wow. Ni mapatay? Mapangkanot tao. Sigurado makasawa ka. Nakot ka niya mo. Sika, no ana na lang mapampanunot mo. Hey, nay. Apay niya kakuha niyo tayo. Niya pagtungtungtungan niya ako. Oh no! Akong pakialamon Tsaka, apay, dakis mapana agpasyar to sarili nga lotay. Kita-kita, baka damdaman nakasamsamay kumanay. Apay, at dahil bagak nga dakat. Kuryosak lang mata sa babae ti kadwam. Babae, kung kunam, mahit kita mga tayo. Nagdadakkel, ditakyag na. Sigurado, no, sinipangol na kata. Makumatos na nga dago. Sika nga talaga ka, nagloko kaya. Dami mo pa yata itakyag ko. Puuna yata nga takyag. Pang bouncer sika. Sumurod nga kay kahit ko nga kadwa. Ta sigurado, nadamang lokan niya.
Pang sisipangon, boy. Sika nga talaga nung madi ka payagtal na masipat kan. Kanya, manigunyahin. Kung kuna lang. Boy, medyo naamak si ka. Erika, pintas ko data nagan na pay lang. Suruang ka, buksan na pamayam. Wow. Kunwari, at yan, dumin ha. Okay. Okay niya. Takpat. Kasi mo, gawang dago sa'yo, tapos si pagumong. Kagaday. Tapos nga. Si pagumong, tawan, ikaw na. Patimpan na mo. Sa balad dyan, na ano sa'yo, makasasawa mo lang na yan. Weh. Tama ka, asawa ka. Oh. Tumanaw. Uy, diskarting malupitan na rin. Kapoy kan. Tapos yay. Basta maming ibagak tum na surutam. Ha? Uy, delikado ako tan. Kaya mag-asawa mo day. Kahit ko Oo. Ang aming ibagak tum na kunwari natin suna. Ah. Hanggang pala maming ibagak. Okay. Bago ka sa aw. Sige. Hindi jam. Uy. O sige. Oray mata. Harta kang dalan eh. Oh, Andres. Aldawon na eh. Ano lang sumampitan na eh. Baka nayo awamatan ko kata kung bait. Oh no! Kunana radjay, papanyibalay. Talakataan eh. Kailang Hello? Erika? Hindi na yung mount? Sayang. Tatay nakapalala natin ka. Oh no! O sige Rod. Sige, tumawag tulatan. O sige, ingat ka. Awan, di ba sige? Oh no! Emergency ka no? Hindi makapan? Ganda ni inang na. Hindi makapan? Emergency ka Rod, dapat nagtulong kan. Sayang uy. Kitwan sigurado. No, titinasawam. Agpanunot ka nga nalay. Sige, maminsan pa eh. Nakakamit din. Madinak pa nalalpas nga agsaw eh. Di kahit kung asawain, kahit kung iba kanya na, no sikat asawa da, sigurado, jackpot. Weh. Jackpot? Sa balit rumorting hiwat mo. As-asarin na ko. Anong orti kayo mga ramiday? Lambingin ka, hanggang mga jowa. Kapadasam kami nga lambingan. Baka nagsapsapo lang ti lambing ata ka. Lambing, bagbagang. Bakitan natan. Tsaka, kwarta, tisap sa pulay. Tati paglalay ng boy. So nga, madi ka makasasawa ka. Siya lang ti lapitan ti babae. Nakaasawa ko. Weh. Kitsi ka utog ka eh. Anang ipadpada kanya. Kuna makasawa ko na Andres. Hindi ka madanagan. Masama mo dyan, sigurado. Ano, kaya mo lang number na? Tubong ko dyan yung number na Andres. Tatawag ako na. Nay, baka nitod ko kanyam. Baka sabah-sabah ti pagbawang kanya na. Madi na kahit tadi di ko amo lang. Mamartag. Number na dyan, 0910. 0910. Ngayay. Joke lang. 0910. Sabang. Awan, kahit titod kanyam. Pagpakawan. Pakamamog tulad kanya mo. Madi na kiti mang Marte kay Andres. Gusto nung ngay. Hindi ito makainumoy. Kung ang tatay, kaya mo makasawan. Titiisang, madi ka makainom. Kasi lang. Andres. Madi na sungit at Erika. Madi ka madanagan. Naano sa to. Naano nagtagtagaray. Sa lagtagaray aja, ino ka. Kalbitaw. Utog. Sobra kan. Madimot Sakto lang. Tangi, di not utog ka nung tikay datatan. Amam dapay na tungtong ko. Oray isbo ka nung datay ti inanana. Nagpaisa ka dyan. Woy, lalo no inapro-aprosan na kan. Ay, sumong ka ba mo na ka din, boy? Kung yan, nakamamang mong tagitan. Kini Berto, nagadugahay mo muna ka dyan. Nugin inom kami, nagadis istorya na kanya. Expert gaya mga dyan. Dapay ngor timbaga na kanya kay. Dapay ngor, ko, nukano aja agdawa aja pagayan. Kasi kanong babae. Kasano? Aji ko kasano nga min aji panangbaga na kanya ko. Kasla agmaya. Ang italaklakay. Ando talaga tayo muna eh.
Gawin Tsura na pa lang nga nga tao kay. Ori kasi na ko eh. Mukhang nahilig. Awan. Naluma tayo kartig kaya. Kaya na nga siyempre, lakaya din. Eksperyensado. Legend karo. Gusto sa bana, sa bali man na turong tungtungan ta. Peta na pang kapelamin. Takan. Kunyang tapalag merinda. Total sobrami tayo kortang intid mo. Pag meriendahan niyo, boy. Diyan pansitan. Ni, di mo siya. Murtak mo ta. Gisurot kayo ha. Yeah, Kating nagpipe hirap. Salang agsaw no kalbitag. Baka pipi Mike. Natural. Babae nga ron. Hindi na pipi na. Kisa ba man Dries? Sa bali mo na pipik tabagbagam. Madi nga pipi aja. Nanos na nga talaga. Dries, namasaw ka jay. May takpulos makita na numuwaran. Adik lata balayan. Baka kalungon na pa aja ni Baak. Kalungan nga pagbagam. Mabuting ti babae ni Baak. Babae ito masasidog kanya na. Madi kang madalagan. Okay. Kaya di takan na eh. Daway, baka bibilugan naman ni bakit ko. Hindi naman, maunta naman na eh. Naraglag na eh. Peso na kwarta. Maglangan. Dan Andres eh. Masaw na Ereka. Napanggasin na. Ha, papalat tayo eh. Mas makasawa ah.